I am Pinoy Rob. I am Pinoy Rob. I am Pinoy Rob. Hey. I am Pinoy Rob. For the headlines, weather forecast, Bagyong Leon papalapit sa Isabela na may malakas na hangin. In local news, buong alerto ang ipapatupad ng Araw ng mga Santo at Araw ng mga Kaluluwa. Naniningil ng hustisya ang pamilya Armama. Ang reklamo ng oposisyon sa malawakang paglilipat ng mga butante ay pinapagsikapan. Motorista, namatay sa banggaan ng truck at motorsiklo. For the National, ako ang makukulong, sabi ni Duterte na tinanggap niya responsibilidad para sa madugong digmaan laban sa droga. An International, ang 7 estado na magpapasya sa resulta ng halalan sa pagkapangulo ng US. Entertainment, Bini ang nasa pabalat ng Vogue at nakakuha ng bagong endorsement deal. Sports, sino yung guy? Tumugon ang mga tagahanga ng NBA nang ilabas ng Heat ang estatwa ng isang alamat sa Miami. International feature, nagbukas ang Saudi Arabia sa isang resort island sa kanilang makabagong mega city. National feature, PNP, magpapadala ng 18,000 katao para sa pagdiriwang ng undas. Trivia, anong hayop ang may pinakamalaking utak? If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community. Good morning, Philippines! Magandang umaga, Luzon at maayong adlaw, Visayas ug Mindanao. Ngayon ay Huwebes, Oktobre 31, 2024. Ako ang inyong tagapagbalita, Tina Gomez Gallego. For the local news, buong alerto ang ipapatupad sa Araw ng mga Santo at Araw ng mga Kaluluwa. Cagayan de Oro City, ilalagay ng full alert status ang Cagayan de Oro City Police Office o COCPO upang ipatupad ang seguridad para sa pagunita ng Araw ng mga Santo at Araw ng mga Kaluluwa sa lungsod ngayong Linggo. Ito ay alinsunod sa utos ni COCPO City Director Colonel Salvador Adam upang masigurado ang mahigpit na seguridad para sa mga mamamayang magpapasyal upang alalahanin ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Ayon kay COCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ivan Vinyas, kansilado muna ang lahat ng bakasyon at walang pahintulot ang sinumang pulis na mag-absent maliban sa mga emergency dahil sa heightened security measures.
bukod sa pagbabantay sa mahigit 10 pampubliko at pribadong sementeryo, tutukan din ng mga otoridad ang mga terminal ng pampublikong transportasyon, pantalan, simbahan at iba pang lugar na inasahang maraming tao. Naniningil ng hustisya ang pamilyang Armama, Cagayan de Oro City. Humingi ng direktang tulong ang pamilya ng yumaong commander ng Cugon Police Station, si Captain Abdul Kahar Armama, kay Cagayan de Oro 1st District Congressman Lord Answan sa lungsod. Ito ay upang madali ang pagkamit ng hustisya para kay Armama na pinatay ng mga suspect na sakay ang motorsiklo sa Barangay Bulwa higit 3 linggo na ang nakalipas. Sinabi ni Swan na tutulungan siya hanggat makakaya sa pamilya upang magbigay ng kaaliwan sa kanilang sakit at dalamhati. Si Armama na isang membro ng Philippine National Police Academy o PNPA ay binaril habang naniniwala na nakatagpo siya ng ilang sindikato na sangkot sa mga iligal na gawain sa ilalim ng kanyang jurisdiksyon sa Cugon Police Station. Bilang karagdagan, isang task force na tinatawag na Task Force Armama ang itinatag upang patuloy na mangalap ng ebidensya upang matukoy ang mga sospek at masigurado na ang kaso ay maipasa sa korte. Ang reklamo ng oposisyon sa malawakang paglilipat ng mga botante ay pinapagsikapan. Cagayan de Oro City, nagkakaroon ng problema ang Commission on Elections dahil sa matagal na pagresolba sa mga botanteng bilang lumipat sa Barangay Carmen upang makaboto sa 2025 elections. Ito ay matapos ang unang pagtutol ng ilang residente hinggil sa pagdagsa ng mga botante ito mula sa ibang barangay at ilang bayan sa Misamis Oriental. Ayon kay COMELEC Misamis Oriental Provincial Election Supervisor Attorney Carlito Ravilo, hanggat hindi natatapos ang isyong ito, maantala rin ang pag-aproba ng listahan ng mga botante sa lungsod at lalawigan. Ginawa ni Ravilo ang komento sa presensya ng mga tauhan mula sa COMELEC Manila IT Department na bumisita sa kanyang opisina ngayong Linggo upang suriin ang listahan ng mga botante. Bukod dito, nagtatag ang COMELEC Manila sa isang task force upang imbestigahan ang malawakang paglilipat ng mga botante sa iisang lugar tulad ng nangyari sa Barangay Carmen. Motorista namatay sa banggaan ng truck at motorsiklo. Cagayan de Oro City, wala nang kinakaharap na kasong kriminal ang driver ng bongo truck na na-involved sa banggaan ng motorsiklo na nagresulta sa pagkamatay sa Manolo Fortis, Bukidnon. Sinabi ni Police Corporal John Naponi, isang investigador sa Manolo Police Municipal Station, na ang biktimang namatay ay nakilala bilang si Arnel Mayordomo na nagmamaneho ng Yamaha Sniper motorsiklo, habang ang driver ng bongo truck ay si Japet Labora. Ayon kay Naponi, si Labora ay bumiyahi mula sa bayan ng Claveria patungong Davao City nang makaharap niya ang biktima sa kabilang lane, na galing din mula sa Mantibugao, Manolo, Fortis at papasok sana sa bayan ng Taguluan, Misamis Oriental. Ipinahayag na nagkaroon ng overshoot sa likuran ng highway dahilan upang magbanggaan ang dalawang sasakyan na nagresulta sa agarang pagkamatay ni Mayordomo sa ospital dahil sa malubhang pinsala sa ulo. Gayunpaman, walang nangyaring masama sa angkas ng biktima dahil siya ay nahagip mula sa motorsiklo. Pagkatapos ng ilang oras na negosasyon, nagkasundo ang dalawang panig dahil sa pumayag si Labora na sagutin ang lahat ng gastusin sa ospital at mga kaayusan para sa labi ng yumaong biktima. Weather forecast. Bagyong Leon papalapit sa Isabela na may malakas na hangin.
ang Bagyong Leon, pandaigdigang pangalan kong Ray, ay huling namataan sa tinatayang 735 kilometro silangan ng Echaquizabela, Taglay, ang pinakamalakas na hangin na aabot sa 100 at bugso na umaabot sa 125. Ang bagyo ay kumikilos pa kanlurang hilagang kanluran sa bilis na 15 at inaasahang magpapatuloy sa direksyong ito, na posibleng lumakas habang papalapit sa hilaga at gitnang Luzon. Dahil sa tinatahak nitong direksyon, maaring magdala si Leon ng malakas na ulan at hangin, lalo na sa mga baybaying dagat at bulubunduking lugar, na nagpapataas ng panganib ng biglaang pagbaha at pagguho ng lupa. Pinayuhan ng mga lokal na otoridad ang mga residente sa mga lugar na may mataas na panganib na manatiling nakatutok sa mga ulat ng panahon at maghanda para sa posibleng paglikas kung kinakailangan. I am Pinoy Rob. I am Pinoy Rob. I am Pinoy Rob. And for the national news, ako ang makukulong, sabi ni Duterte na tinatanggap niya ang responsibilidad para sa madugong digmaan laban sa droga. Manila, gumawa ng pambihirang paglitaw si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa isang pandinig ng Kongreso noong Lunes upang talakayin ang kanyang kontrobersyal na digmaan laban sa droga. Sa sesyon, iginiit niya na tinatanggap niya ang buong responsibilidad para sa madugong anti-narcotics campaign na nagresulta sa libu-libong pagkamatay, ngunit tinanggihan na ang pagpatay ay isang opisyal na pulisiya ng kanyang administrasyon. Si Duterte na 79 anyos ay humingi sa mga senador na ituring siya bilang saksi sa halip na bilang isang dating pangulo o kaibigan. Binigyan din niya na handa siyang sagutin ang lahat ng tanong tungkol sa digmaan laban sa droga at ipinagtanggol ang kanyang mga desisyon habang siya ay nasa katungkulan. Kasama sa pagdinig ang kanyang dating aide Senator Christopher Bongo at ang kanyang unang hepe ng pulisya at arkitekto ng digmaan laban sa droga, si Senator Ronald Bato de la Rosa. Pareho silang sumusuporta sa mga pulisya ni Duterte na humarap sa international na pagsisiyasat at pagbatikos dahil sa mga paglabag sa karapatang pantao. Sa pagdinig, muling inulit ni Duterte ang kanyang pangako sa mga pulisya na kasangkot sa mga operasyon laban sa droga na nagsasaad na siya ang magiging responsable para sa kanilang mga aksyon. Hinikayat niya ang mga tauhan ng batas na isagawa ang mga operasyon laban sa mga hangganan ng batas at ang testimonya ni Duterte ay nagaganap kasabay ng patuloy na investigasyon ng mga lokal at international na ahensya sa mga pagkamatay na nag-uugnay sa digmaan laban sa droga ng kanyang administrasyon, na may mga panawagan para sa panalagutan at katarungan para sa mga biktima at kanilang mga pamilya. Ang pagdinig ng Kongreso ay sumasalamin sa lumalawak na pag-alala ng mga mambabatas tungkol sa pangmatagalang epekto ng kampanya laban sa droga sa lipunang Pilipino at sa pamahalaan ng batas. For the local news,
ang 7 estado na magpapasaya sa resulta ng halalan sa pagkapangulo ng US. Washington, ang 2 pangulo ng US na si Kamala Harris at ang dating pangulo na si Donald Trump ay naghanda para sa kanilang laban sa halalan sa Nobyembre 5, isa sa pinakamalapit na laban sa modernong kasaysayan ng Amerika. Sa isang linggo bago ang halalan, nagpakita ng mga poll ng kaunting pagkakaiba sa pagitan ng mga kandidato sa mga pangunahing estado tulad ng Pennsylvania, Wisconsin, Georgia at Arizona na mahalaga para sa pag-secure ng mga electoral vote. Habang pinapatindi ng parehong kandidato ang kanilang mga kampanya, nakatuon sila sa mga mahalagang isyu tulad ng ekonomiya, pangangalaga sa kalusugan at katarungan panlipunan. Binigyang diin ni Harris ang mga nakamit na administrasyon. Itinutok ni Trump ang kanyang pansin sa immigration at reforma sa buwis. Pareho silang nagpapalakas ng mga operasyon sa lupa upang itaas ang turnout ng mga botante, lalo na sa mga hindi gaanong kinatawan ng komunidad. Sa gitna ng mga talakayan tungkol sa pang-aapi ng botante at seguridad ng halalan, hinihimok ang parehong kandidato na tugunan ang mga alalahanin upang mapanatili ang tiwala ng publiko sa proseso ng halalan. Sa mataas na pusta, ang halalang ito ay tila maging isang pinakamahalagang halalan sa mga nakaraang taon. At para sa entertainment, Beanie ang nasa pabalat ng Vogue at nakakuha ng bagong endorsement deal. Manila, ang pambansang girl group na Beanie ay patuloy na umani ng tagumpay habang nakakuha ng mas maraming brand endorsement at engagement. Kilala sa kanilang dynamic na performances at nakakabighaning musika, mabilis silang naging isang mahalagang pwersa sa industriya ng libangan sa Pilipinas. 2 linggo bago ang kanilang pinakahintay na 3 gabing sold out na Grand Biniverse concert, nakamit ng grupo ang isa pang milestone sa pag-cover ng prestihiyosong Vogue Philippines magazine para sa buwan ng Nobyembre. Ang tampok na ito ay nag-highlight ng kanilang tumaas na impluwensya at estilo na nagpapalakas ng kanilang katayuan bilang mga icon pop scene. Kamakailan, nakipagsosyo ang Beanie sa ilang brand na nagpapakita ng kanilang lumalagong katanyagan. Ang kanilang natatanging kombinasyon ng talento at dedikasyon ay nakakuha ng tapat na fan base na kilala bilang Bloom. Ang Grand Biniverse concert ay inasahang magiging isang kahangahangang kaganapan na nagtatampok ng kanilang mga hit na kanta at nakamamanghang choreography. Ang mga tagahanga ay sabik na naghihintay para sa hindi malilimutang karanasang ito. Ang pagkaangat ng Beanie sa industriya ay nagpapakita ng kanilang pagsusumikap at determinasyon na ginagawa silang grupo na dapat bantayan sa hinaharap. Sports. Sino yung guy? Tumugon ang mga tagahanga ng NBA nang inilabas ng Heat ang estatwa ng isang alamat sa Miami. Pinaparangalan ng Miami Heat ang kanilang franchise legend na si Dwayne Wade noong linggo, Lunes, oras ng Maynila sa pamamagitan ng paglulunsad ng isang estatwa sa labas ng Kaseya Center bilang pagdiriwang sa kanyang malaking kontribusyon sa kupunan. Si Wade na nanalo ng 3 NBA championships noong 26, 2012 at 2013 ay pinangalan ng Finals MVP noong 26
at napili sa All-Star Game ng 13 beses sa kanyang 15 taong karera. Kilalang kilala sa kanyang kakayahan sa pag-score at pamumuno, nahuli ni Wade ang puso ng mga tagahanga sa kanyang talento at husay. Bukod sa basketball, nagkaroon din siya ng makabuluhang epekto sa komunidad ng Miami sa pamamagitan ng iba't ibang charitable initiatives. Ang estatwa ay nagsilbing isang pangmatagalang pag-alala sa kanyang legacy bilang isa sa mga pinakamahusay na manlalaro sa kasaysayan ng NBA, na dinaluhan na mga dating kasamahan, tagahanga at opisyal ng NBA. International feature. Nagbukas ang Saudi Arabia sa isang resort island sa kanilang makabagong mega city, Riyadh. Inanunsyo ng Saudi Arabia ang pagbubukas ng unang pisikal na pagpapakita ng kanilang makabagong mega city, Neom, isang luxurious Red Sea island na tinatawag na Oxagon. Ang destinasyon na ito ay nagtatampok ng mga high-end na restaurant, hotel at yachting berths. Na layuning akitin ang mga turista at residente. Bilang bahagi ng bisyon ng Neom, pinagsasama nito ang teknolohiya at pagpapanatili gamit ang mga advanced na teknolohiya at renewable energy upang lumikha ng isang eco-friendly na kapaligiran. Isusulong din ang Oxagon ang isang masiglang komunidad na may mga recreational activities at cultural events. Ang pangunlad na ito ay isang makabuluhang hakbang upang baguhin ang rehiyon bilang isang pandaigdigang sentro para sa turismo at inobasyon na umaayon sa Vision 2030 ng Saudi Arabia upang pag-iibahin ang kanilang ekonomiya. Inaasahang matapos ang Neom sa 2039. At para sa national feature, PNP, magpapadala ng 18,000 katauhan para sa pagdiriwang ng undas. Magdideploy ng Philippine National Police o PNP ng humigit-kumulang 18,000 katao para sa siguruhin ang seguridad ng mga transport, hubs, kalsada at sementeryo para sa undas. Ayon kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, mayroon ng itinatag na security template ang pulisya para sa mga ganitong kaganapan kung saan inaasahang tataas ang pagbiyahe ng mga pamilya upang alalahanin ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Ipinaliwanag ni Fajardo na ang mga regional director ng pulisya ay maaring mag-adjust ng kanilang alert level upang mapabuti ang seguridad kung kinakailangan. Kasama sa deployment ang mga tauhan ng mga police assistant dist sa mga memorial park, sementeryo at transport terminal upang tulungan ang mga biyahero. Dagdag pa rito, makikipag-coordinate ang PNP sa mga lokal na pamahalaan para sa mga estratehiya sa pamamahala ng trapiko sa mga pangunahing lugar at hinihimok ang pakikipagtulungan ng publiko para sa ligtas na pagdiriwang ng undas. Hinihimok ng PNP ang komunidad na i-report ang anumang kahinahinalang aktibidad upang mapanatili ang kaligtasan sa panahon ng holiday. At para sa trivia, anong hayop ang may pinakamalaking utak? Ang sperm whale Physeter macrocephalus ang may pinakamalaking utak ng anumang hayop
na may average na bigat na 7.8 kilo o 17 pounds para sa mga adult male kumpara sa 1.4 kilo, 3 pounds ng tao. Ang mga ito ay pinakamalaki sa tooth whale na umabot ng 20.5 metro o 67 talampakan ang haba. Mahigpit na umuugnay ang kanilang malaking utak sa kakayahang magproseso ng komplikadong tunog para sa echolocation na tumutulong sa kanila na maghanap ng pagkain tulad ng pusit sa malalim na karagatan. Ang mga sperm whale ay kilalang namumuhay sa mga grupo ng mga babae at kanilang mga anak, habang ang mga lalaki ay mas nag-iisa. Sila rin ay may mahalagang papel sa kulturang panliteratura, particular sa Moby Dick ni Herman Melville. Sa usaping konbersasyon, ang sperm whale ay nakategorya bilang vulnerable ng International Union for Conservation of Nature o IUCN at naharap sila sa mga banta mula sa pangingisda at pagbabago ng kapaligiran. Ang kanilang spermaceti organ ay may natatanging katangian na tumutulong sa buoyancy at echolocation na nagpapakita ng kanilang kahalagan sa marine ecosystem. At iyon ang nakuha naming impormasyon mula dito at sa labas ng bansa. Patuloy po tayong makinig, manood ng Pinoy Rub on YouTube. Maraming salamat at hanggang sa muli. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community.